Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so mga paps, ito yung part 2 ng ating DIY rust proofing or undercoat para po sa sasakyan. And in my case po, Toyota Rush. As most of you guys know, na-rust proof na natin yung sa fender side at yung under chassis sa front part. Pero yung sa likod ay hindi pa po rust proof. So, nag-pre-wash na po tayo and naglinis na. And ayan po yung itsura po no likod na part ng Toyota Rush. And as you can see, meron yan guys na factory rust proof pero naninipisan po ako kasi halos kita mo yung bakal di ba? So patutuyuin lang natin yan overnight and magra-rust proof na po tayo tomorrow. Lahat po yan i-sprayan natin. Okay, so natuyo na. Akala ko kasi hindi matutuyo ang ating yung surface na i-undercoat natin. And at this point, sinashake ko na lang yung ating pang-undercoat. So, magsisimula tayo dun sa malaking area. Ang iingatan nyo lang dito guys is yung muffler, tapos yung mga sensors mismo. Actually dito sa part na to wala masyadong iingatan bukod sa dito yung sa tambucho kasi etong pang spray natin is highly flammable. Pagka na-spray kasi ito sa muffler, may tendency na umapoy. Sprayan na natin.
So, dito, um, medyo kailangan nyo humiga. So, isang coat pa lang to guys. Etong ginagawa natin guys, kumbaga, kahit tumagal lang siya, sabihin mong mga 3 years, okay na rin. At least, napapabagal niya yung pag-sisimula nung kalawang. Yung process niya is kahit pa paano, bumabagal. So, madali lang naman siyang gawin eh, 'di ba? Ayan, so kung manonotice nyo, na-cover natin halos sa lahat. And yung ibang parts kasi, hindi naman siya tinatamaan talaga ng tubig. So, yung mga ganon is, depende na lang sa inyo kung i-sprayin nyo ba or hindi. So, yung sa akin kasi, mas priority ko yung mga tinatamaan talaga ng water. Ang gagawin natin ngayon is patuloyin natin and then mag-add pa siguro tayo ng mga 2 pang layer. Okay, so ito na yung actually 3rd layer na to guys. Halos paubos na rin yung ating pang undercoat. So ubusin na lang natin siya para mas kumapal pa yung rust proofing natin. Ito kasing part na to guys, ito yung talagang madalas tamaan ng tubig.
sakto. Sakto lang. So, ubos na yung ating rust proofing. So, ang naubos natin is isang buong lata para dito sa surface na to. Kung maaalala nyo, yung unang rust proofing video natin is medyo dinamay ko na yung ibang subframe. So, eto guys, tignan nyo. Eto yung mga nauna. See, medyo marumi lang pero it does the job. Ika nga. So, ayan. Ito yung bago. Tayin na lang natin yan guys na matuyo. And then, okay na. See? And that's it for me today guys. Sana may natutunan kayo sa video natin today. At kung nagustuhan yung video natin, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe and you guys are liking what you're seeing, please hit nyo po yung subscribe button for more videos. And kung meron po kayong request, please feel free to utilize our comment section sa baba. At basta kaya po natin gawin, pipilitin po natin gawin ng video. At kung meron kayong product na gusto pang ipa-review or ipa-test, comment lang po sa baba or PM nyo ako sa aking official Facebook account, Makoy Reyes. Yung profile pic ko po doon is yung picture ko. And also guys, for parts and accessories po, kung kailangan nyo, link po sa Shopee store. Lalagay ko na lang po sa description section below. Once again, Mark na pala ulit. Thank you so much sa pagsama sa akin today. And kita-kits po tayo sa susunod na video.